Ayan, so mga Kadong Bisaya, welcome po dito sa aking YouTube channel. So kung nakikita niyo po yung nasa kabila, ang sweet. Alams na pag-uwi. So mga Kadong Bisaya, nandito po kami ngayon sa likod ng Mall of Asia. Ayan o. Yan, so kung makikita nyo, yan yung malaking, ano ba tawag dyan? Ferris wheel, no? Yan. Chubibo. Chubibo. Yan siya oh. So nandito kami nag-get together. So yan, mapakikita nyo oh. Yan. Kasi ang tagal ko nang hindi nakapunta dito. So naglakad-lakad lang kami. Ang liwanag, no? Parang nakakamiss balikan ng mga dati. Char. Di ba lagi kang tambay dito? Oo, tambay. Binibilang ko dito yung mga pumupunta. Tambay yan siya dito dati. May dadalang rugby. So ayan, bukas na yung mga kainan dito sa likod ng Mall of Asia. So actually dito yung sa likod ko, yan o yung Paddy's Point. Bukas na siya pero lahat ng restaurant dito hanggang 9 PM lamang po. So doon sa unahan makikita nyo dito, meron din doon mga kainan, chill, diba? So nakakamiss din dati yung mga ginagawa natin, yung pag after work, ano ka ng stress mo, di ba? So, sarap balikan ng mga nakaraan. Charot, nakaraan talaga. Di ba? Tapos dito naman sa likod ko, mga Kadong Bisaya, kung mapapansin nyo, ito yung dagat. Ayan o. Actually, madilim lang siya. So, lalagyan ko kaya siya ng ano. Kung makikita yung flash. Ayan. So, makikita yung dagat. Wala. Kahit nilagyan ko ng flash. Oh. Pwede pala ito lagyan ng flash, no? Oh, di ba? Ayan si Frozen. Ayan. Lakad tayo pag ganito. So, ayan, maglalakad-lakad kami dito. Kasi, ano naman eh. Nahirapan ako eh. Ayan, maglalakad-lakad muna tayo. Hala. Nararamdaman mo lang? Yan, so papunta kami dito. So maglalakad kami hanggang doon. Yan. Yan, kung makikita nyo daw yung dulo do. Ayun, yun yung ano no, yung custom ba yun? Bureau of Custom. Yun yun doon. Saan kayo na-assign? Sa festival. Sa festival. Tapos wala silang mga flowers. Tapos pumunta to sa harap ng store. May dala-dalang bulaklak. Nakasandal pa sa poste. Kala mo kung sinong artista. Woy, kinilig ka naman. Siyempre, cricket. Eh siya. Ang arte-arte ha. Tapos yan dyan, may maganda rin yan dyan. Dyan oh. Kasi, May mga nagpipiknik. oh, di at saka dyan may mga barbecuehan yan eh. Ayun, food Oo. ayun yan, ayan. Food court. Bukas pa ba? Ay, sarado. Akala ko hindi matibay yung kasi puti. So ayan mga Kadong Bisaya, ito pala yung tinatawag. Di ba sa Paris mayroong ganito? Sa Paris talaga ito. Di ba? Ayan oh, ayan yung mga love locks, mga Kadong Bisaya oh. Grabe mga kalawang, kung ipatimbang ko kaya to. Dami niya oh. Lalakas ng alon guys. Hindi makita eh. Ayan siya oh, mga Kadong Bisaya. Ayan oh. Yun oh. Ang haba niyan hanggang doon oh. Yun, hanggang doon oh. So ang daming padlock, tamang-tama wala akong padlock sa bahay.
Yan. Yan. Temperature sa RS. Yan oh. So dati dito kung makikita nyo to, ang daming tao, ang daming nagdi-date. Ngayon wala na. Dati ilang oras to dito, di ba? Hanggang alas 12 to. Natin nagalasikit-kit dito din. So ayan yung MOA, under renovation siya, yung pinaka-building at saka yung main building nito. Bata. O bawal talaga yung bata. Uy, may magjowa dun sa likod. Ayan na, ayan na. Tignan nyo mga Kadong Bisaya. Ayan na. Ayan na, magjowa sa likod. Ayan na. Yun. Oo, nagdi-date sila. Hayaan natin. Yung nagmumudyod. Nagmumudyod yung nasa likod. Dito tayo picture. Sandali. Sarap magmamasyal, maglakad. Ayan ha, pinasyal ko na kayo mga Kadong Bisaya. Tapos ito naman yung mga palaruan dati. You know, sarado. Ito yung Bumblebee. Ayan, so ito dati yung playground na pag pumupunta kayo ng MOA ay makikita nyo na maraming mga naglalaro. Yan. So ito siya. Yan. Ito naman yung bumper car. Yan, yung bumper car. Yan yung mga bangga-banggaan kunwari. Yan. Yan siya. Ito naman yung Bumblebee. Bumblebee. Yan. Diba? Ito yung likod ng Paddy's Point. So ito yung Paddy's Point. Bakante siya. Sarap pala kumain. Dapat kumain na muna. Ano to? Kabalin. Ay. Gilligans. So. Yan. Ayan, so ito yung Gilligans. Sarap kumain. So, nandito na tayo sa baba ng Ferris wheel. Taas niya, laki. Wow, the Conrad Hotel. Yan. So ayan mga Kadong Bisaya, salamat sa pagsama nyo sa akin ngayon and see you again sa mga iba pang videos na i-upload ni Dong Bisaya sa inyo. So ito lamang po yung aking update dito po sa Mall of Asia. Since last year pa po ako nakapunta and thank you, have a good day and please subscribe my YouTube channel, it's Dong Bisaya. Thank you so much. Chuk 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 chuk.